Hello, si Alvin, ang inyong tech guide, tech tips, reviews, and guides. At ayun na nga guys, ramdam na natin ang init. However, syempre hindi natin pwedeng palagpasin na hindi pag-usapan ang aircon. But not just any aircon, ito ay ang Samsung window type inverter aircon. Tara, try natin to. So of course, the biggest question here is why should we upgrade to a Samsung window type inverter aircon? And yes, although sa ibang mga brand may mas mura ng konti sa ating Samsung inverter type aircons, pagdating kasi sa mga Samsung window type inverter aircon, meron tayong mga bonus na makukuha that you might want to consider when you are upgrading to a new air conditioner. Of course, pinakauna dyan yun nga, inverter aircon ito. And for those who are familiar with inverter aircons, alam na naman natin na makakatipid tayo sa kuryente kapag ito ang aircon na ginagamit natin. Pero ayun nga, ang nagiging hesitation natin dito nagiging mas mahal by around 15 to 20,000 pesos to their non-inverter equivalents. Yun nga lang, when we are using an inverter aircon, we can save up to 60% pagdating sa energy consumption. Meaning, around 60% din yung kaya nating matipid sa ating mga electric bill. So kung umabot kayo ng mga around 2,500 pesos to 3,000 pesos sa bill ng inyong aircon pa lang, if you switch to a Samsung inverter equivalent, makakabawas tayo ng mga around 1,000 to 1,500 pesos sa ating monthly bill. Na yes, although mas mahal ang mga inverter aircon, kaya na naman natin itong mabawi in just 2 to 3 years of using our aircon. At sa remaining lifespan ng aircon natin, syempre makakatipid na tayo na maigi. Enough pa para makabili tayo ng isa pang panibagong inverter aircon. So baka ang reaction nyo na ngayon, yun na yun? Well, not quite. When it comes to a Samsung window type inverter aircon, sabi ko nga, meron tayong mga additional bonuses na pwede makuha sa ating inverter aircon. First and foremost, something that comes with an inverter aircon, of course, is fast cooling. With our fast cooling mode, mas mapapabilis natin by around 15% ang time para ma-reach natin ang desired temperature natin. Na malaking bagay if you want to use your aircon in the middle of the day, lalo na't napakainit talaga dito sa Pilipinas. So magko-compensate na yung aircon natin automatically sa simula pa lang to reach the desired temperature agad-agad, and then gradually adjust the power kapag na-reach niya na yung desired temperature natin para din hindi siya matakot talaga sa kuryente. Aside pa dyan, one of our biggest concerns right now is taking care of our health. And when it comes to the Samsung window type inverter aircons, talagang hindi rin nila pinalagpas ang feature na yan. With a 3-in-1 antibacterial filter that consists of silver ion, vitamin C, at saka anti-mite, talagang makakatulong ito, of course, para sa mga may health concerns dyan. If you have asthma or talagang gusto mo lang maalagaan yung health mo and health ng family mo, syempre malaki ang maitutulong nito sa inyo. Of course, these features hindi natin basta-basta makikita sa mga non-inverter aircon and also in some inverter aircons, lalo na kapag tinitipid natin yung sarili natin. Other features pa na pwede natin makuha sa ating Samsung window type inverter aircon, of course, ang pagiging dehumidifier niya. Other aircons kasi walang ganitong feature, which is very important for a tropical country na katulad natin. Na kung mapapansin nyo, if you are using your aircon right now, na kahit malamig ang hangin, nanlalagkit pa rin kayo. Na ayun nga, without a dehumidifier, kahit malamig pa ang hangin nyo, maalinsangan pa rin talaga ang hangin. Typical features sa mga aircon guys, of course, hindi rin mawawala sa ating Samsung window type inverter aircon. Meron siyang sleep mode and also a timer mode, so hindi na natin masyado kailangan i-manage or bantayan ng maigi ang ating mga aircon, lalo na kung hindi naman talaga natin siya ginagamit. Finally, isa pa sa nagustuhan ko sa ating Samsung window type inverter aircon ang kanyang dirty filter prompt. So meron tayong signal kung kailan natin kailangan linisan ang ating filter, na hindi ko to masyadong nakakita sa ibang mga aircon, which is very important since of course kapag mas nalilinisan natin or mas na-maintain natin ang filter ng ating aircon, syempre mas hahaba ang buhay niya at mas magiging malinis ang hangin natin. So in turn, with this simple feature, talagang masusulit pa natin ang ating investment sa Samsung window type inverter aircon. Of course, if you are considering in purchasing this aircon, madali lang din ang installation natin because the Samsung window type inverter aircons come in standard sizes. Meaning kung anumang non-inverter type aircon ang ginagamit nyo sa inyong bahay, ka-size yan ng inverter equivalent natin with Samsung. So installation wouldn't be a problem. Talagang isasalpak mo na lang yung aircon as opposed din sa mga split type kung saan kailangan mo pa talagang magbakbak at meron ka pa talagang condenser sa labas ng bahay. So basically, a plug-in
plug-and-play appliance na talagang leaves little to no compromises. Anyway, if na-convince ko na kayo na bilhin ang Samsung window type inverter aircon, of course, it comes in different horsepowers. Meron tayo starting from 1 horsepower up to 2.5 horsepower. And in case nga na gusto nyo itong bilhin, ilalagay ko na lang yung link natin sa description. Anyway, yun na ang video natin for the Samsung window type inverter aircon. If sakali naman ako yung mga questions, suggestions, o kaya negative reactions, of course, just comment down below. And in case na hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, of course, subscribe to Alvin Tries Tech on YouTube. Anyway, again, ako si Alvin, ang inyong tech guide to review tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!